Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagon. And Tita Max, Tanya Chinita. Bala ko po sanang ilibre ng Sikihor trip itong bago kong boyfriend. Tingin niyo okay lang ba yun? Sana all. Feel good morning po, call and tits. Tawagin niyo na lang akong Pauline ng Cainta Rizal. Signal mom po ako at sa BPO ako nag-work. Hirap po ako magbakasyon sa trabaho kasi hindi uso sa amin ng leave, file ng leave. Kailangan magkasakit ka, ganun. Ganun ba yun? Pero, wala, nakaka-stress kaya gustong-gusto ko talaga ng bakasyon. 3 years ko na pong jowa si Roy, yung sinasabi ko sa inyong boyfriend ko. May trabaho naman yan siya, pero sobrang bilang ko sa daliri kapag niyayaya niya akong mag-date. Tapos, siya yung magbabayad. Oo na. Parang sugar mommy na ako. Parang lang naman, di naman ako lagi eh. Sana all. Palasabat. Mahal ko naman yung tao kasi tsaka oo. Kaya okay lang naman hati, di ba? Tanggap niya naman yung anak ko, kaya di ba? Okay na din yun, nakakabembang pa ako. Hoy! Pero ayun nga sa mga plano madalas ako, tas ako din yung tagabayad. Sa wakas, magsisecure po kami. Sinama ko nga yan siya. Bala ko siyang ilibre. Woo! At sila na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Order ka pa. Gutom ka pa? Parang gutom na gutom Oo, ka. isa pa nga ano ba? Ano pa gusto mo? Pero hati tayo ah. Kung order Wala. ka pa. Iwan yung wallet ko. Alam mo, magde-date tayo. Tapos iniiwan mo naman, baby. Eh wala namang laman yun. Ba't ko pa dadalhin? Ikaw na nga eh. Eh, huwag ka na mag-order. Eh, may sasabihin ka ako sa akin, di ba? Ito na nga. Kaya nga ako nagpapalibre muna ngayon eh. Kasi, mag-secure tayo. Sikihor? Bakit Sikihor? Ba't hindi Boracay, Bohol, ganun? Ano ngayon Karga. doon? Ano yun? Ano ba ngayon? Halloween eh. Eh, nakakatakot Ano naman yung Sikihor na yan. Hindi na nakakatakot doon, no? Yung mga ano doon. Hindi na tayo. Mapapakita ko. Ang gaganda. Aswang. Hindi, walang... Kung marinig ka nung baka may mga taga-secure dito, hindi na ganun doon. Ang gaganda na ng mga resort doon, no? Daming mga turista doon. Game, mahal. Huwag ka na mag-alala. Meron namang mga area na malilim eh. So, pwede kung ayaw mo talaga mainitan. Tsaka, nabayaran ko na. Wala ka na marang problemahin. Binook mo na pati aeroplano, pati hotel? Kaya nga ako nang higigis sa'yo ng ID nung
Miyerkules ng gabi, di ba? Yun Ilang yun. araw ba yun? Yung may sinabi mo, Wednesday to Sunday? O kaya sabi ko, mag-file ka muna ng leave, yun. Pati ka na... Uli naman eh. Ba't parang hindi ka excited? Ba't parang galit ka pa? Eh, alam mo naman yung trabaho ko. Baka ako naman yung pagbalik ko, wala na akong trabaho. Dahil sa bakasyon na yan. Ayaw Dapat kasi mo ba? advance yung paalam eh. Sabi mo kasi dati, naalala ko nung bago-bago pa lang tayo, travel, gusto ko yan. Oo nga. Sinurprise kita, ito na nga, nakabook na nga eh. Hindi pwede yung surprise kasi magpapaalam pa ako sa boss ko eh. O di, cancel ko na, ako na lang. O di sige, ikaw. Ikaw na lang. Ako lang, sama ko na. Mahal bayad ka na, hindi ka, pag hindi refundable eh. Sige na, Binayaran mo na ba yung plane? bayad na lahat, wala ka Hotel. na wala na babayaran nga. Sagot Next time ko na. Next time dapat ahead of time. Sorry. Next wala time. akong Gusto lang naman kita i-surprise eh. Kaya binayaran ko na lahat eh. Wala nga akong pang pocket money. Hinihingang ba kita? Hindi, siyempre, pagdating doon, gagastos tayo. Oh. So, ikaw bahala sa akin ha. Alam mo namang wala akong pera. Ano maingay? Baka marinig pa dito eh. Ikaw mo na magbayad Wala yan. namang gagastusin dun, tsaka may free breakfast naman. Tapos yung lunch, pwede naman tayo dyan sa tagilid-gilid ng beach. Meron naman dun. Ayoko naman ng ganyan. Baka May sumakit pa siya convenience natin. store naman dun. May mga yung iniinit sa 7-Eleven. Pupunta tayo doon para mag 7-Eleven. Dito na lang tayo. Ayaw mo yata eh. O sige, kain tayo sa buffet. O sige. Yan ang I-credit gusto ko. card ko na lang muna. Oh, yan naman Wala pala mang eh. sampu. Excited ka na? Oo. Sige. Lets me know that you need. Pagdating po namin call and tit sa Sikihor, gusto kong i-explore yung island. Tama yung island. Tama. Gusto ko maligo sa dagat kasi bihira lang po ako mag-beach, gawa nga ng trabaho ko. At saka nung bata pa ako, hindi ako nakakaranas nito. Ngayon lang nagtatrabaho ako. At saka, saya diba kasama ko yung boyfriend ko sa trip. Di nga ba ako nagkamali? Sobrang ganda talaga ng Sikihor. Woo! Maniwala na sana tayo, guys. Dapat maniwala. Yan ang gusto ko. Alika na. Tagal na Binyagan ba? mo na. Kakarating lang natin eh. Nakakapagod yung biyahe. Diyos ko, pila-pila sa airport. Parang, kaya nga alisin ayoko ng biyahe-biyahe na to eh. Sakit sa ulo. Alisin natin yung pagod. Nanibigyan natin yung kama, king size bed. Dali na. Doon tayo mamaya Pwede ba? sa Matulog bathtub. muna ako. Dali, Matulog muna ako. bembang sa bathtub. Dali. Tulog muna ako. Pwede. Bembang. Ang kulit mo, matutulog muna ako. Mahal. Alisin ko na yung sombrero mo. Wag, ano ba? Magpahinga muna ako kung gusto mong maligo. Maligo ka na dun. Kamu, wala na. Naka-swimsuit na ako. Bembang O di maligo ka na nga dun. Ayoko nga. Hindi na. Pagod na ako. Bahala ka, starfish lang ako. Sige. Game. Bakit matigas kahit starfish? Matigas naman yung starfish. Di ba yung malambot? Di, ang kulit mo talaga. Bahala ka dyan ha. Basta starfish lang ako. Ayan. Bahala ka I dyan. love you. Dali. Hindi ka ba excited? Bilisan mo na kasi naantok ako eh. Mahal naman Aga eh. natin sa airport, tapos wala pang tulog. Para maantokin ka lalo. Dali. Tara, tapos ligo tayo pagkatapos ha. Na tayo, mahal! Let's go!
konti lang yung tao sa, sa shore. Tara na. Dali. Bahala ka. Malis ka na nga, maligo ka doon ko, damay. Naantok pa ako. Mahal, sayang naman yung bayad natin dito kung di natin susulitin. 5 araw pa tayo dito eh. Sige na, malis ka na, maligo ka na doon. Wala, ako lang mag-isa dun. Mas sweet ka mo. May mga partner yan sila dun. Hindi na, mali ka. Kulit mo naman eh. Di mo walang kikita natutulog yung tao? Pag ikaw ba natutulog, ginigising ba kita? Iniistorbo ba kita? Kulit mo. Sige na nga. Bigat ng ulo ko kasing pagod sa biyahe tapos gaganyan mo pa ako. Sorry, huwag ka na magalit. Sige, tulog ka na. Ako na lang. Bukas na lang, promise, ha? Eh, bahala ka. Huwag ka na magalit, babe. Babe. Oo na, umalis ka na, doon ka O muna. sige, sleep ka na. Sorry. Hello, nak? Kumusta ka dyan? Hello, mama! Ano ka na po? Naliligo na po kayo ni Papa Roy? Ay, naku, nag-sleep pa siya na kasi pagod kami sa biyahe. Ana, sana ako na lang isama mo. Inuuna mo pa yung boyfriend mo kasi. Ayan, tuloy, deserve. Hindi naman, kasi pagod din niya sa trabaho. Pero bukas sabay na kami ni Papa Roy mo maligo. Kung sinama mo siguro yung kapatid mo o ako, dapat kahit signal ma'am ka, inuuna mo yung bata, yung anak mo, hindi yung boyfriend mo. Sino ba nagbabayad dyan? Ha? Si Tito Roy mo, ba't naman ako magbabayad, no? Ako yung babae, ako yung magbabayad. Si Tito Roy, sagot niya lahat to. We! Ma'am, perlas, ma'am. Saka mga ma'am, keychain. Para Bili mo ako ng rep magnet, tsaka Ayan, keychain. rib magnet, ma'am. At saka keychain, ha, si Kihor. Nakapabili po ng dyan. Meron po na dyan na pabili na tumbler. May tumbler din tayo na si Kihor. Meron din tayo, ma'am. Kuya, pabili po ng, ayan po yung sa video call natin. Pabili po ng AirPods. Ayan, AirPods na si Kihor, meron din. May letter S. Si Kihor. Tsaka pabili po ng, may cappuccino po kayo, tsaka kape mocha. Meron din tayo yan. At 20. Hindi lang 20, 30 pa. O sige kuya, lahat yun meron. Meron tayo, ma'am, dito sa si Kihor. Sige. Ma'am, perlas, ma'am. Grabe, ma'am, denive ko pa to, ma'am. Sinisid ko pa yan. Magkano po ba yung perlas? 150 na lang, ma'am, dalawa na. Ang mahal naman ng perlas nyo. Baka sa Lazada, 20 lang yan eh. 3 na eh. Ano ka sumisid, ma'am? Kasi dito sa secure namin sinisid yan. Mama, alam mo, bumili ka na yan. Bilan mo ako, mama, kasi di mo na nga ako sinama. Di mo pa ako bibilihan. Tama. Inuuna mo pa yung boyfriend mo kaysa sa anak mo. Ma'am, bilang mo yung anak mo, kawawa ka naman, day. Nahawa ako, di ba? Kawawa ka. Manong, ano pangalan mo? Mong. Mong, Kuya Mong. Alam mo yung mama ko, signal ma'am yan, sinama yung boyfriend niya dyan sa halip na anak niya. Di ba mali yun? Di ba red flag yun sa isang signal, ma'am? Ay, di, tama pa rin yun kasi pag wala yung mama mo, wala akong customer. Pero dapat anak niya na nasasama niya. Di pa nga ako nakasakay sa airplane eh. Oo nga naman. O sige na, Jinjin, bibilihan na kita. Tama na yun sa napakadaldal talaga nito. Ma'am, bili mo na lahat, ma'am, ha? Para makauwi na ako, Pati ma'am. yung AirPods, may tinda kang Bili mo na lahat. AirPods. Oo, ma'am. At saka Magkano ito, ba yung cup, si Kihor. AirPods? Si Kihor yan ng LA? LA? Oo. Sige na, ma'am. Bili mo na, ma'am. Sige na. Okay, salamat, ma'am. Days na nga po kami sa Sikihor ng
tara, swim. Tara, bis na! Tara, swimming na tayo! Ayoko mainitan na sayang yung ano ko, yung napagluta drip ako eh. Mahal, uwi na tayo sa Wednesday. Wednesday, Sunday. Uwi na tayo sa Sunday. Ikaw na nga, tingnan lang kita dito. Sige na, ligo ka muna. Anong klaseng swimming yun? Titingnan mo lang ako. Ayoko nga kasi, ayoko mainitan. Ang kulit mo naman. Ako nagbayad dito eh. Sana sumama ka man lang eh. Halika na. Halika na. Ayun halika lang, na. tinitignan nga kita oh. Sige na, go na. Alam, isa Tingnan ko, lang. pag medyo trip ko, sundan kita. Halika na. Sige na, mauna ka. Sunod ka ha? Oo, Oh, promise. Sige. Okay? Babe! Asan yun? Oh, sinuot niya naman yung pang swimming niya. Babe! Babe! Oh! Babe! Ginagawa mo dyan! Nagsiselfie ako, huwag ka yung makulit. Kala ko Ano, ayaw mo pang-profile? mainitan! Pang profile lang to. Babe, halika dito! Ayoko nga. Halika dito, ba swimming tayo? Kala ko ayaw mo mainitan! Babalik na ako. Sige na. Babe, halika muna! Swimming lang tayo kahit paa mo lang, basahin mo! Ayoko nga mabasa, maalat. Babe! Hanggang sa nakabalik na nga po kami sa Maynila. Ito lang nga, Imik. Ano? Bubuk na ako ng grab ko ah. Kasi ikaw, bahala ka. Dito na ako. Diyan ka na. Okay. Ayoko na. Tama na. Roy. Anong klase ka? Ako lahat nagbayad din ng trip. Ako ba may gusto? Ikaw naman may gusto nun, di ba? Oh, tas ako Eh di sisisihin ka, mo. yun lang ang gagawin mo! Mag-swimming lang nga lang! Eh, ayoko nga eh. Ayoko mainitan. Kapal ng mukha mo. Ang tingin mo sa akin, sugar mommy, ha? Ang tingin mo sa akin, ha?